Good morning, guys! Today is the day na asikasuhin ko yung balikbayan box. Tinawagan ko na si Kuya. Pupunta siya dito Wednesday. Today is Monday, so I still have time to prepare today, Monday, and then Tuesday. And then he'll come on Wednesday to pick up the balikbayan box. For now, magkape lang muna ako. Late na naman akong nagising today dahil late din ako natulog kagabi. Hala ka, nagiging habit ko na guys ang matulog ng late. Alas 12 or alauna ng madaling araw. No! Goodness. Huwag niyo akong gayahin. Because our body, especially as we age, kailangan natin ng 8 hours. 6 to 8 hours of sleep. Yeah. Yeah, so, naka 8 hours of sleep naman ako guys, kaya lang matagal akong natulog. No, so hindi masyadong productive ang day, but that's okay. We'll make it productive. This morning, ito yung flavor na vanilla, I guess. This is also good. It smells really good, guys. Caramel flavored coffee. So, yes. Mamaya ng collagen, guys. Madami nang masyadong liquid sa akin siya. But, yeah, I'll just have coffee. Coffee in the morning. Coffee in the morning. Excited kami sa pagdating ni Matli. Halos everyday yung breeder niya. Nagsasend siya ng mga videos ni Matli. It's so fun. Oh, we love our baby, guys. Mamimit niyo siya. Sa mga puppy person. And then I wanted one more. Anyway, let's sit down in the table, guys. Ano kakainin ko? I'm just gonna have bread again. And then, since wala, nakalimutan namin bumili ng itlog pala. Na Walmart si Paul kahapon. Hindi ko man lang nasabi. But anyway, I'm just gonna have a bread and mayonnaise. And that's it. Kain tayo, guys, ng breakfast. Ito lang yung breakfast ko. One bread and coffee and that's it. Kasi gusto kong kakain ulit mamaya. Uy, may pizza pala from last time. May tinirhan ako ni Paul ng isang pirasong pizza eh. So I'm just gonna have it later. Bread with mayonnaise. Guys, these are the clothes na kailangan kong ipadala sa Pilipinas. Kailangan magkasya siya lahat sa box na yan. Hindi siya magkakasya, guys. Kasi may mga chocolates pa ako. May iba pa akong ilalagay ng mga pagkain. Pero yan to. This is the situation. So, pipilian ko lang alin yung mas importante. Yun yung mapakinabangan nila. Yun yung ipapadala ko. The rest, most of my clothes, siguro, I have to find a way kung saan ko sila i-dispose. If you want my clothes, guys, let me know. I'll send them to you. Simple clothes lang sila. But, baka mapagkinabangan to. Kawawa yung mga lalaki kung pamangkin kasi wala para sa kanila. So, sa food na lang sila siguro. Yung babae, siya ang makapagsuot ng mga damit ko. And she's I think she's bigger than me now. And she's taller than me. So, hindi lahat ng damit ko kasya sa kanya. Yung kapatid ko naman, yung mga gamit ni Paul. Tapos, yung medyo malaki talaga sa kanya. Kasi maliit lang din yung kapatid ko. Pinamigay niya sa brother-in-law niya. Oh wait, yung iba ko palang damit ay kasya sa kapatid ng aking sister-in-law. Yun, may magkasya sa kanya nito. But yes, guys! This is Operation Balikbayan Box. Kasi Wednesday, pupunta na dito si Kuya. Pipick-upin daw niya. And, yeah, one box lang muna. Saka na, if I have more stuff,
Kasi kung kukuha ko ng isang box pa guys, I'm pretty sure hindi naman siya kasya sa lahat ng box. Siguro 1.5 lang sa ganitong size ang magagamit ko. And then, mas stranded na naman yung box dito. Mag-aantay ako hanggang mapupuno. Kaya nga ipadala ko to para maano na siya, ma-dispose na siya. Kasi matagal na ang box dito sa bahay. Pagdating ni Matli, dapat wala na to. So, okay guys, mag-start na ako ilagay sila sa box. I don't know how, but we'll figure that out. Meron akong maleta. Ito, makeup ang laman nito guys. Saka, sa kusina. Yung, may pan akong hindi ko ginamit. Ipapadala ko sa kanila kasi magagamit na yung mapaglutuan nila. Yes. Kasya siya. Okay, kasya yan. And then, ang mga shoes, ay madideform siya. Istaffan ko siya ng Maybe Paul has more shoes. Gusto nila yung shoes ni Paul kasi magkasya siya sa paa ng kapatid ko. Istaffan ko siya ng mga damit para hindi masira yung ganito lang guys. Nilalagyan ko siya ng damit sa loob. Para ma-retain yung shape niya. Ang laki naman. Dapat maliit na damit. Oh. Basta ganun siya guys. Na-deform na nga siya Kasi nandoon na to sa box. Tinanggal ko lang sila dahil kailangan kong tapean yung body ng box. Para magiging water resistant siya. Okay. Alrighty. Mga bikini. Parang hindi mapupuno ang box, guys. I have so many space pa. Nilagay ko na mga chocolates dito, ang mga pagkain. But I still have more space. So, I might have to buy more stuff, guys. Akala ko madami yung clothes. Kasi, ngayon, ina-arrange ko na siya ng mabuti. Ayun, manalaman ko na malaki pa palang space ng box. And also, madami akong clothes doon, guys, na nilagay ko na, which I think na hindi nila mapakinabangan. So, nilagay ko lang sila, hindi ko nilagay dito. I might as well just send those, guys. Para at least, may papamigay nila yan doon kung hindi nila susuotin. So, I'm still stuffing more stuff, more clothes dito, guys, para mapuno to. Dapat punong-puno siya, guys. Para dili malupiak ba? Ano sa Tagalog ang malupiak, guys? Oh. Ito na lang, guys. These are the rest of the clothes. Akala ko hindi ko ipapadala. Mga damit lang. Yung sigurado kung mapapakinabangan ba nila to, guys. But I need to send these clothes away. Problem solving and puzzle games. This is... Added obstacles require the dog to combine actions to reach guys, for the baliktad pala. Ito yung laruan sa aso. Ganyan. Ina-unbox namin in order to pull online. So the treats go here? The treats go here. Yeah, you put a little treat there, And treat then you there. close it, and then you put No, the look, treats here. like this. Oh, you use this? Like that. Oh, okay. So yeah. So he'll have to slide that, come in. And he'll smell the treat. Yep. This is good. He's gonna just use his paws and touch it and move it like that.
2, 4, 6, 7 treats go in here. Oh, it's this kind of heavy too. Oh, look at that, guys. Laruan ni Maki. Mayroon pa siya nito. What's this for? For teeth? Yeah, for teeth. Teething. He's got 2. Tapos may nabili na rin yung para retractable leash niya. Ganyan. Hi guys! Magluluto tayo ng sinigang. Finally, may kamatis na ako. Binilhan ako ni Paul. So, makapagluto na ako ng sinigang ngayon. Magkakat na ako ng onions and kamatis para maigisa natin to. Ayan ang kamatis, guys. I-add ko na ang karne dito. Lagyan ko na siya ng patis pang kalasa, guys. Ayan. Guys, this is extra, the excess. Tapos ito, let's cut this. May patalong din tayo, guys. So, lagyan natin siya ng talong.
simple cut lang guys. Walang ka-arte-arte. Yep. The simpler, the better. For me, it's faster. Radish. Let's add this. Itong part ng bok choy na to guys is medyo maano siya, matigas. Unahin ko itong ilagay dito. Huli na yung damo. I'm putting the rest of the vegetables, guys. It's good. It's done. Oh, kain. Thank you, Lord. Thanks for the meal. Thanks for the yummy food.